to. Andito tayo ngayon sa Bimani Biwag, ayan. Siyempre, meron ako dito i-interviewin, kikilatisin, charot. Siyempre, andito tayo sa Manjung Seaside Resto Bar. Kaya sa may hilig minom, sa may hilig magbanding ng mga tropa, ano pang hinihintay mo? Samahan nyo ako, pasukin natin tong Manjung. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and pindutin mo na rin ang bell button para lagi kang dito sa mga videos kong masamsami. Hindi natin ulitin natin ito mga kalas. Pasukin ko na to. Yan, may naglalaro. Sino kaya? Tara. Hello, sir. Gandang... Hello, Rico. Magandang hapon. Okay. Laro tayo. Laro muna tayo, kalas. Paumanhin mga kalas, sa part na ito ay tinanong natin si Sir MG kung kailan po nagumpisa ang Manjung Seaside Resto Bar, at ang kanyang sagot po ay nag-open po sila ng December 8 last year lang po. Open siya. Sana maintindihan niyo po December 8. itong part na itong video na ito. Malapit sa akin yung 8. Kasi alam niyo yung 8, infinity yan. Ibig sabihin sir, tuloy-tuloy, di ba sir? O sana nga ganun din sa negosyo. Pero yun, December 8, open yung soft opening. Nag-grand opening tayo last January 30. So, from December 8 hanggang ngayon yan, open naman si Manjung everyday. Every Monday to Sunday. Wala po siyang Yes, talagang open tayo buong 20%. from 8 a.m. to 10 p.m. Yun mga kalas, 8 a.m. to 10 p.m. Sa umaga, kaya natin mag-serve sa mga nag-exercise dito sa dagat. Mga breakfast natin, breakfast meals. Meron tayong mga tapa, homemade tapa with egg, tocino with egg. Sir, gusto kong pangalan pa lang, nano ko pa lang, pwede ko bang makita yung menu nyo mga? Pwede naman. Pero tanahin ko muna sir kasi ano nyo, millennial, parang millennial din si sir, no? Kamakailan, meron akong na-vlog, counselor, millennial ulit. Sir, ilang taon na po ba kayo? As a business? Medyo pa tayo, 22 years old pa lang naman. Oo, 22 years old pa lang. Nasa kalendar pa kayo sir, no? Nasa kalendaryo pa, malayo-layo pa tayo. Kahit buwan ng Pebrero, wala yun. Pero kamusta naman po ang ano sir, epekto ng pandemic sa inyong business? Medyo mabigat din talaga kasi itong nakaraang mga buwan since nag-start since may pandemic. Mararamdaman talaga natin yung hina ng negosyo. Pero sir, no? Yes, pero thankful pa rin naman tayo sa mga loyal customers natin, sa mga bagong mga nagiging tinatangkilik pa rin tayo dito sa Manjung Seaside. Sir, nakita ko lang mga yung video to. Nakita ko yung mga speaker niyo dyan, sir. Mayroon po ba kayo ditong event na kasi may speaker sir? Yes. So, yung mga speakers na yan para sa live band natin yan. Wow, May may live live band. performance tayo dito every Friday, Saturday, and Sunday. Nag-i-start yan ng 6 p.m. hanggang closing time natin ng 10 p.m. Variety bands yan. Oo. May iba-iba rin o yun lang Yes, po talaga? iba't iba. Makikita naman sa Facebook page natin yan at Manjung Ayan, Seaside Resto andyan sa Bar. baba mga kalas ang kanilang page. Kaya kung visit na mga binmali. Oo. Yan tayo nag-update kung sino yung mga magtutugtog sa araw ng Biyernes, Sabado at Linggo. Nag-iiba yan. Meron tayong mga acoustic, meron tayong mga alternative, reggae, may mga OPM. So talagang pag-ibig tayo, hindi tayo boring talagang. May enjoy na sila. Mag-enjoy talaga. Mga bagets, no? Ngayon, Oo. kabataan. Sa mga naman natin dito, hindi lang yung mga gustong sila naman yung mag-shine. Meron tayong video okay dito.
Ay, meron. Oo, bagong-bago yan dito sa Baguio So, City. ibig sabihin, sir, pag may banda, pwede kang kumanta ka man. Pwede, Wow. pwede. Available, makakaalas, maganda. Kaya, anong open nung, sir? Anong oras sila dito, sir? Ayan, so yung banda dito is from 6 p.m. 6 So p.m. 6 ng gabi hanggang alas 10 or 10 p.m. ng gabi yun. Diyan, mga kalas, nakikita nyo yung mga banda na pumupunta dito. Hindi ko na patatagalin to. Ititira ko muna to bago ko tanungin yung mga mino. So, sir, ayun. Wala tayong na-shot. Challenge yun. Sir, nakita ko meron kayo dito mga brand ng alak. Pakita mo pare ko. Ayan. Dito sa Baguio, pero di lang beer ang meron sa atin dito. May mga hard drink. Oh. Temperador, ano po Sir, meron? pag nag-umpisa ka, hinahalo nila. Yung parang diesel niya, sir. Itong Alfonso natin dito, so re-refill ko lang yung price ng Oo, sir. 499, 499 siya. 1 liter siya. May free ng 1 liter ng Coke din. Ano mga kalas? So, Sulit na yun. pagpunta natin dito, pagka nag-avail tayo ng Alfonso, may kasama na agad na siya isang litrong Coke yun. No? Ganun din sa school niya, sir. Hindi ako nagkakamali, ito ay 439 naman. Same din, meron din siyang isang liter Coke. So, pagka ano dito, sulit na agad sila. Wala na silang pagpupunta. Parang may sulit ako. Pero ang ano ko dito, sir, may bartender pa kayo na nagtitimpla ng puso. So, yung bartender, Wala kayo. Pero incoming, sir. yes, dahil since bago pa lang ako si Marco, kung meron mong gusto mag-apply dyan, bartender, kung meron mong gusto mag-apply dyan, nag-aanap ko din ng bartender. Yes, kasi hiring pa tayo dito. Sir, nano ko lang pala yung Majo. Ano po yung meaning ng Majo? Ang Majo is simply combination ng name ko and ng mother ko. Yes. Parang dinitibig po sa mother niyo. No? Yes, since hard work namin pareho ko dito na nilagay, although years na nag-work siya noon, nag-upload ako sa US, working there. Yan, pinagsama lang namin yung tas nilagay namin dito sa Baguio Silence. Kaya pala. Kasi naisip ko bakit hindi na lang yung pala, yun nandun na pala yung pangalan niya. Yes. So ano pa yung mga ano niyan sir? Yes, so may ito mga temperador natin. So, ito lang, para masabi ko lang sa natin, yung mga drinks natin. Video mo pare ko. Hard siya mga so yan, nandyan yung bar, the bar. Tapos GSM Blue at hindi ko nabanggit, sorry. Yan, sir, Tapos ito, Zafiro Premium Gin yan, strawberry flavored yan. Tapos meron din naman tayo dito mga soju. mga girls. Yan, mga soju. Siyempre dito tayo sa ano sir, Filipino. Ito yung tinatawag sir na ano yung hard, medyo hard. Oh, hard na. Pero pag pampabae yan, yan chill. Chill muna tayo dyan. Oo, chill muna tayo with this Style yun, Red Horse. Mas na anong bestseller sa mga yan? Dito kasi ang laging hinahanap is that kasi sabi nila pag maliit matapos. Kaya sa maliit ako. Hindi mo matapos. Talaga wala. So dito lang naman Rico, no? Para Paalas natin. sa mga kakaalas natin. Dito sa Madras Design, meron tayo promo. So, may promo tayo dito. 6 na beer, 6 na bote ng beer, anytime yun. So kahit paghalo-haloin nila, tapos 2 sizzling
dalawang pulutan na kasama. Green na yun. Sila crispy pork sisig, tsaka creamy tofu, seasoning plate yun, for only 499 pesos. Wow. 499 natin yan. Anim na piraso. Ano yung piraso? Mayroon pang green. May libre pa tayong dalawang pulutan. Actually, suserve natin yung mamaya dito kapag nag-try natin. Nakakagutom na talaga. Panoodin mo to, Kalas. So yun mga Kalas, tatanungin na natin si Sir sa mga menu. Kaya ano pa hinihintay natin? Uupo na tayo. So yun mga Kalas, ang ganda ng hangin, di ba Sir? Oo, malakas ang Sakto-sakto. Binbali to, ulitin ko, Binbali View po. At mayroon po akong mga katanungan kay Sir para sa kanyang sa Baguio Seaside Resto Bar. Kaya hindi ko na ito patatagalin sa dala ko'y nagugutom na. Yan, ngayon handa sila dito. Kaya yan. Ang tanong ko lang po dito, Sir, syempre alam niyo naman, pandemic ngayon. Mayroon po ba kayo dito mga requirements na syempre para sa kasiguridad ng mga customer natin? Yes, dito sa Baguio Seaside, no, nagre-request kami kung sa mga customers namin na makapag-provide man lang sila ng photo or kahit yung mismong ID ng kanilang vaccination card. Vaccinated. Kaya dapat mga Kalas, Yes. vaccinated. Vaccinated tayo dapat, no? May pinoprovide din tayo mga alcohol para pagpasok nila mag-alcohol sila muna. Tapos pwede rin silang, hindi pala pwede, no? So nire-require din namin sila na mag-sign sa logbook natin just in case na meron nung makapasok dito na may COVID, wag naman sana, matitrace natin sila agad at hindi sila mapapahama. Pero sa tagal din nyo nang nagkaroon na ng pandemic, nagkaroon na po ba kayo ng may nabalita na po kayo dito nakapasok na? Sa ano naman, wala pa naman namang makakapasok dito na may COVID, wala pa Kaya- namang natitrace na may nagka-COVID dito Yun. sa Kaya safe na safe mga Seaside, Kalas. yes. No? Kaya, tsaka ano pa po dito mga, sa mga kabataan, di ba? Sasabihin nila yung mga taon. May, ano pa dito yung 18 pataas ganun sir. Dito sa Baguio Seaside, since resto bar naman tayo dito, restaurant lang, hindi lang tayo basta inuman, no? Inaanyayahan namin yung mga bata na edad, yung mga nasa tamang edad na rin naman na para 18, sa pag-iinom. ganyan, Yes, sa pag-iinom. Pero yung mga bata na 8 years old, yung mga sabihin natin 8 years old pababa, yung mga ganyan. Basta ako, kasama nila, magulang nila, wala namang problema sa ganun. Wala na. Oo. Kasi hindi naman mga Kalas, ang resto bar ay, yung resto bar ay hindi lang po alat. Porque sinabing resto bar, ganyan, hindi po. Mayroon din po mga pagkain na Yan, katulad ng mga nakain. pagkain Ayan mga natin Kalas. dito. Ano nga. Ayan mga Kalas, yung video yan nakikita nyo. Yan yung mga pwede sa mga bata, hindi lang alat yun. Siyempre, tanggalin natin yung Christmas natin para makita yung kagwapo natin. Ayan, alam nyo na, nakita nyo na yung mukha ko. Ganyan talaga yan. So, ayan, isa pang katanungan, sir. Yun, hinihintay namin talaga yung bino kasi Oo. sabi nyo nga, sir, may Yes, hinanda yes. nyo kami, nakita ko naman. Hinanda Ang dami natin ito, yan Kalas. ng- Bibigyan natin habang kumakain. Ito ang tinatawag natin na so good mukbang. Ayan, sir. Dito naman sa katanungan ko yung mga best seller. Yung mga menu. Yes, sir. So, ito sa mga nakalatag sa atin dito, no, ang pinaka best seller talaga namin dito is yung crispy pork sisig. Itong crispy pork sisig, nilagyan natin yan ng egg sa taas. Ang style pala na ito is parang Kapampangan style. Kapampangan. Oo. Kung sino man yung mga Pag sinabing nakakaalam. Kapampangan, sir, di ba? Yan yung yung maraming sili ba? So may mga sili siya, marami siyang sibuyas, sili, ganyan. Meron na rin siyang timpla ng kalamansi, Wow. meron din siyang atay na kasama, atay ng manok at baboy na kasama. Difference lang nito, instead na iniihaw, kini-crispy natin. So lechong Wow. kawali ang gamit natin diyan, lechong kawali. Legit na, sir. Yes, tapos ki-crispy natin. Hindi basta-basta mga Kalas. Yes. Ang tawag dyan, sir, ay Crispy pork sisig. yan, crispy pork sisig.
Alam niyo naman kalas pag tinatawag na English ay pahirapan lang yung Siyempre ang isa naman sir, ano Ito yung naman inanda niyo? isa natin, creamy tofu. So simple lang naman siya, may bell pepper lang din, mga sili, sibuyas na pula at puti. Tapos may special sauce tayo na nilalagay dyan para mas maging creamy yung pagkain natin. Tapos deep fried na tofu ang ginagamit natin Wow. dyan. Timplado na rin siya. Halos lahat sir may sili. No? Yes, ano naman natin yan dahil hilig naman natin yan na medyo manga. Pero kung gusto nyo i-request na walang sili, okay lang. Okay naman. Yan. Kaya magsalita lang kayo pag umorder kayo Yes. para hindi masayang, di ba sir? Yes. Matitake out. Pwede naman i-take out. Pwede naman. Yung isa naman sir, nakikita ko So, pa lang. bago dyan sa isa, ito muna tayo. Ay, so, ito. Yan mga ito kalas. pinagmamalaki natin dito na beef pares. So ito yung best seller siya. Ito talaga yung pinaka best seller natin dito, yung Oh, beef pares, no. So yan, matamis siya, para siyang asado ang dating niya. Karne may star anise yan, may mga timpla yan. Ito dahil kami is nanggaling kami sa Manila, ganyan, ito yung dinala namin dito Ito yung para dinala niyo dito. matikman ng mga taga Pangasinan. Yan. Yan. Ito, laking Manila po ba? Yes, so Yun. laking Manila. Kaya pala talagang kapag nakausap mo, talagang puro yung pagkatagalog. Oo. Actually, Pangasinan na, pero bihira na ako magtagalog. Yan, gusto ko nga matutunan din mag Pangasinan eh. Baka maturuan mo ako dyan. Sabihin nyo lang sa mga fans natin, inaknaro takayin amin. ano? Inaknaro takayin amin. Inaknaro, Takayin amin. takayon, Amin. amen. Ayan. Yan. 1, 2, 3, go. Inakaro, Inaknaro takayon, takayon, amin. amen. Ang ibig sabihin niyan, sir, nila. Hindi, joke. Ako, napagtripan na ako ni Rico dito. Hindi, sir, ang ibig sabihin po yan ay mahal ko kayo. Oo. Mahal ko kayong lahat. Madyo, Yan. Seaside Resto Bar. Ayan. Ano pa yun, sir? Okay. Yan. So, ito na yan, dalawa, no? Dalawa yan. Ito naman, itong nasa harapan natin na to, ito naman is bago lang yan sa menu natin. Yan siguro is alam nyo na mga taga Pangasinan Oo, dito. alam na yan. Tawag natin dyan is pigar-pigar. Pigar-pigar. Alam natin lahat yan. Pero ito lang, dahil mga mahilig magluto ang tao dito, nilagyan natin ng konting twist. Nilagyan Mas natin kakaiba. yes, nilagyan natin ng chicharo, Wow. tsaka broccoli, Yun. meron ding cauliflower, meron din siyang repolyo, tapos yung sibuyas na puti. Yan. Ang naiba lang po dyan yung ano, sir, no? Parang broccoli. Yung broccoli na Napansin ko nilagay yan, sir. natin dyan. Kasi halos nakikita ko pag kumakain ako yan, sir. Alam mo, pag kumakain ako yan, ang natitikman ko lagi yung sibuyas. Yung sibuyas. Pero yan, ang inano natin is proportionate siya Ah. para pagka in-order ng guest natin. Nabili Hindi ko lang pala puro yun, sir. gulay. Oo, nabili ko yun, walang laman. Ah, Sibuyas naku, lang. ibang pigar-pigar ang natin. Yun nga yan. Siyempre, hindi din papalampas yung kanin ng na garlic rice natin yan. So, ano pa, mayroon bang katanungan, sir? Ulitin natin yung ano, sir, katanungan na saan ba matatagpuan? Itong Okay. restaurant. So, itong Majo Seaside Resto Bar ay matatagpuan sa Baybay Lopez, Bin Malay Beach Baywalk. So, tapat tayo ng dagat, no? Dito sa Pangasinan. Yan. Kaya mga kaalas, tara na, mga Binmalay, Lingayen, Dagupan, let's go. Di ba, sir? Kaya maraming salamat, sir. Maraming salamat din, Rico. Sa opportunity ito na pinayagan niyo ako kahit nag-uumpisa pa lang ako sa aking pag-YouTube. Sana tuloy-tuloy pa rin ganun. Tuloy-tuloy din ang- Pare-pareho tayo nagsisimula pa tuloy-tuloy lang, ang business. magtulungan tayo. Oo, lahat tuloy-tuloy. Kaya mga kalas, titikman natin to. Ayan, tapos mo na napanood, di ba? Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and pindutin mo na rin ang bell button. At syempre, yung page nyo, sir, promote Okay, nyo. so pa-follow na lang yung page natin. Ayan, sir. Nandito siya sa baba, no? Majo Seaside Resto Bar. Pareho yan sa Facebook at Instagram. Ayun. Uy, may Instagram mo, Yes. sir. Ayun, meron din ako, sir. Pa-follow. Pa-follow Follow back. Maraming salamat muli.